What's up guys? Almera 2019. Trabalin po natin. Kasi ang problema nito is pagka namamatay ang aircon, umiingay siya. Parang nagbabibrate yung loob. Nagbabibrate na parang umiingay pag namamatay ang aircon. So ano natin, visual muna natin and observe kung saan nanggagaling yung ingay na yun. Sabi nung anak ko, pagka naka-on yung aircon okay naman, pero pagka nag-o-off nararamdaman niya nanginginig yung katawan, yung sasakyan. At pag nag-on uli ganun din, tapos mawawala. So obserbahan muna natin mga sir, visual and observation. Oo nga pala, akong DIY basic mechanic po tayo. Akong DIY and basic mechanic. Okay, sa mga nagdi-DIY dyan, para malaman nyo kung ano nagiging problema nung dini-DIY nyo. Sorry po, para makapagtrabaho kayo ng sarili nyo. Sorry po, sorry. Tingnan po natin sa engine bay muna tayo. Tingnan muna natin yung engine bay nya. Observe po muna tayo, visual po muna tayo. Ilalim, bakit? Bakit nagkaganon? And then panda rin natin yung makina. Panda rin natin yung makina. And paanda rin natin ng aircon. Okay naman siya as of now. Tingnan natin pag namatay ang aircon. Lang po tayo mga window dito. Observe natin. Tingnan natin galing. Concentrate po tayo dito sa mga nagalawa ng aircon. Yun, nag-auto na. Ayan, parang nanginginig yung katawan. Yan, pag-uli. Nanginginig. Pinagpan. Huli. Sa tamang ikot, parang may kilya. Yun, nanginig. Yun. Huli na kagad mga sir. Ito yung ikot. Pan. Pan. Abo. Yan po, yan. Yun. Yun, nanginig. Yun, huli na po. So, ito po pala ang problema. Hindi po. Bilis.
Observe, visual and observe. Kailangan natin. Di ba, papatayin po natin makina. At gagalawin natin yung spare parts na yan. Yun nga. Okay. At gagalawin po natin kung ano talaga problema nito. Ito po siya. Ito po siya. Ayun. Dinig niyo po. May kalug na ang fan natin. Kaya pala. So, mga sir, huli ka agad ang trouble. Visual and observation lang ang ginamit natin. Alam na natin ang trouble nito kung ano. Papapalitan na lang po natin. Or ako magpapalit. Canvas muna tayo ng pinaka magandang presyo, yung tamang-tama rito. Huwag naman sobrang mahal. So sir, DIY basic akong DIY basic mechanic po tayo. Sa mga nagdi-DIY dyan, ganito lang po, observe, visual and observe. Kung ano yung maingay, kung ano yung kung halimbawa sa aircon, doon kayo mag-concentrate sa mga components ng aircon para makuha nyo kaagad kung anong problema. Yun lang po, share ko lang po sa inyo yan. Akong DIY basic mechanic po. Like and share. Pindutin nyo na rin po ang subscribe. Mag-subscribe na rin po kayo para mas maganda. Thank you po. At magandang umaga po sa inyo.